Baby. Ano? Basa. Nabuhay sa didig na oras. Ulan. Paligid ka muna. Malaki na yung manok niyo. Dalawa to eh. Nakita na to ni Chin Chin. Nung pumunta. Ayan po, good afternoon. Time check natin ay 2:45 ng hapon. Bali, linggo ngayon. At uwi muna ako dun sa bahay. At balik din ako dito mamaya. Ayun sila, gumagawa dun sa pinto ng CR. Tapos kanina, nagbaklas dun sa si Karot dun sa taas. Tinulungan ko na lang siya at sa kanyang vlog yun. Tingnan nyo na lang. Yun. Tapos pinapagawa sa kanila yung pinto. Nagpaalam nung sa kanila. At siyempre dalaw-dalaw din tayo sa bahay. Niyayaya ko sana yung asawa ko lakad-lakad. Kaso ayaw. Susi ko pala. Naglit lang naman, abit nila yung pinto. Kasi tilo yung libot dito. Let's go! Ayun, bili tayo ng pampasalubong. Donut. Okay lang mag-vlog. Okay lang mag-vlog. Ano po? Mag-vlog, okay lang. Kasi. Ay ka. Discounted lang po yan, sir. Ito na lang. 8 pieces po yan, sir. Lima po ng flat 30 pesos. Oo. Ito na lang. Hi ka. Nahihiya. Parang may pasalubong tayo pag uwi. Kano nga? 223? Yes. 223. Nanonood ka ng vlog? ABC, 500, yes po. Nanonood ka ng vlog? Minsan po. Sa YouTube? Ay, hindi po sa YouTube. Sa Facebook. Facebook? Ito, kung may time ka, panoorin mo. Thank you po. Sige, salamat. Ayun, nakabili ko na ang pasalubong dun sa bata. Sige. Para matuwa naman yung anak ko. Alright. Ayun, mag-gas muna. Kasi paubos na yung gasolina.
Pumapatak-patak yung ulan bagya. Tuwang-tuwa yun yung anak ko nito. Nung nakaraan nga umuwi ako, nagtanong bakit daw hindi na ako natutulog doon sa bahay. Sabi ko, tatrabaho ako. Tapos doon ako natulog tuloy. Tapos umalis ako, tulog siya. Umalis ako ng maaga, iniwanan ko tulog. Tapos pagtawag ko, hindi ko raw siya ginising. G, pag walang ulan mamaya, uuwi rin ako. Kapag dalaw-dalaw lang ako dun sa bahay. Hindi nila alam na uuwi ako. Malapit lang din naman kasi. 15 minutes nasa bahay na ako. Sana huwag tayong abutan ng malakas na ulan. At malapit na ako sa bahay. Nalusaw yung karton. Inabutan ako ng ulan. Lusaw yung karton. Inabutan ako ng ulan. Nag-open pala ng tindahan yung asawa ko. Naglinis siguro dito sa tindahan. Ako sa bahay. Nabutan ako sa ulan. Lusaw yung karton. Doon. Baby. Doon sa tindahan. Basa. Basa ako. Basa man. Tabihin mo muna. Tawagin mo si baby. Tawagin ko yung anak ko. Maingay na yung mga kandidato. Tinatawag nung asawa ko yung anak namin. Tatago ako. Ano?
Isa. Nabuha na sa didi ko na oras. Ulan. Palikod ka muna na. Palikod. Harap doon. Close your eyes. Ayan o, talikod pala, talikod. Harap doon. Tapos close your eyes ha. Talikod. Talikod ha. Walang titingin. Hindi mo na ako. Pagulin ka dito. Close your eyes. Pagulin dito. Harap. Close your eyes. Oh, Amay isda. hawakan mo. Baba mo lang eh. Baba. Amayin mo. Walaan mo kung ano. Amayin mo nga. Buksan na. Tcharan! Baka nga niyo makita. Baba mo. Nabasa eh. Dalawa yung nasa Thank you pa. Thank you. Thank you. Dalawa isip niya. Akala niya ako issue. Kala mo sisiw. Nakabak. Kala mo manok. Mahilig kasi sa manok. Ano ka dito? Kuha na yun na. Ano gusto? Kuha kayo na. Kuha ka na yun na. Gusto mo yan? Joshi. Ma, kape tayo ma. Okay? Hindi mo lang nag-thank you sa akin. Thank you, Papa. Dami na pala to. Nalusaw nga. Buti nga di na punit. Lakas ng ulan. Matsa. Ketsa. Nasa akin yan. Nag-iisa, isa lang. Sa isa lang. Nasa akin yan. Sa'yo. Ayan po at yun. At nagustuhan din ni Bibi yung ito ano pamangkin ni Mrs. inaanak ko. Happy? Kape tayo ma. Masarap? Ha? Akala mo iPhone. Ano? Akala mo tablet. Tablet. Saka na, yung tablet. Gusto niya kasi magka-tablet, nag-iipon siya eh. Nag-algan siya. Saka na, pag birthday mo, ipunan natin yan. Ang kape. Time check natin na nakarating ako dito sa bahay. Alas 3:21. 3:21. Nagtitimpla yung asawa ko ng kape. Bagong ligo ah. May iniisip ka? Ano iniisip mo? Iniisip mo? Binayaran ko sa tubig. Kaya tubig, bakit? Naka-prepare na yung mga bibit-bitin namin, no? Pansit, bigas, isang sako. 50 kilos yan. Mga damit Kuya, namin. donut kuya. Naka-prepare na. Prepare na. Amo na yan. Kumbaga, Amo na yan. bibit-bitin na lang pag okay na. Pag naka-exam na yung anak ko, bit-bit na lang. Yung mga importanteng gamit nandyan na. Yan po, kape. Kape tayo. Kaya tayo. Gatas ka. Masarap. Yung sobrang Parang hindi ka naligo. hindi na. Sabi ko na eh, alam ko yung amoy mo. Ba't di mo pinaligo? Hapon na. Kanina sana. Sabi ko kasi, maligo na habang Ito kanino to? sabi ko. Ito? Kay Bibi, sa'yo to? Ano na yun? Dumili mo. Ito na ako pa. Tamis? Masarap yung ano. Ada, choco butternut. Gusto ko Japan. Japan na. Kailan talaga yung exam? Japan. Yung exam, kailan yun?
Hindi pa nga, ano kasi bukas holiday ba? Hanggang 1. Hindi ko alam kung ano yung holiday. Ano? Tapos ng Ramadan. Kasi lang. Yan ko. Matamis eh. Ang bilis naman. Maya-maya, ano rin ako. Balot din ako doon. Sigurado na Ngayon ng umaga, chinat ko siya. Tinawagan ko pa. Tinalo ko saan sila mag-gala-gala. Area. Ayaw. Hindi niya trip. Gusto niya kasi yung trip niya dagat. Mahal yun. Gusto niya dagat. mas maganda yung mga ano, nakaka-relax. Hindi maingay. Kapulad ito maingay. Yes. Mamaya na. Wait lang muna, wait lang muna. Mamaya. Kasi Russell. Hindi na. Ayun na. Hintay mo naman siya sa... Ano man kayo? Lalaro. Mamaya uwi na rin ako. Ilagay mo na, nahihiya ka pa. Iwas ka naman. Ang init ay. Init nga. Gusto mo nga ito. Umulan! Mulan mo. Basa nga yung damit mo. Ang hina. Ganun ito Sakit yung kabuti. ngipin ko masakit. Sa taas. Bagang sa taas. Sinundot ko. Nabutas. Tapos. Sumasakit na. Tapos pag kinakagat ko siya. Masakit. Pero pag ganyan, wala. Pag yung biglang nguta, ay ngata, masakit. Ano ang problema? Balang magpapunot. Ay baka di ako kuhanan ng dugo. Doon na lang siguro. Baka dunit ng dugo. Masakit talaga. Danda lang yung kumain. Kasi pag nagkakatamaan yung ngipin niya. Pero pa ako ito, pag kaya pang ipasta, linisan, mas ipasta. Ano? Taas diba? Ay, kunti pa lang naman pala. Kita mo? Kunti Tingnan pa mo lang. kung may ano, may dumi. Alaman, abala ko, ipapasta. Pasta, kaya pa ng pasta. Kunti lang pala. Ay, sayang yung bagay. Sakit talaga pag ginaham. Abot dito pati. Ayan. Kapi-kapi lang. Hindi ko pa kaya nilis. Hindi masakit ang ulo mo? Tulog lang. Ano? Uwi ako dito matulog. Hmm? Ka. Parang may bata sa likod. Kaya medyo maingay kasi yung likod natin court na yan eh. Daming lalaro. Kaya kapag may okasyon, kung gusto mo manood dito lang. Dito lang. Kita na kung may sayawan, basketball. Hindi nga tinatamaan pa tong sliding. Yung bola. Kaya nilagyan namin siya ng Mas may labo. ng net. May net yan. Porta. Wala pang drinks. Bakit lang? Malaki na yung manok niya. Dalawa to eh. Iwan. Nakita na to ni Chin Chin. Nung pumunta sila dito, nung namista kami doon. Tawa-tawa dito si Chin Chin eh.
Alaga. Hila ko yan. Ako lang kung nakaanak kasi kay hindi na ako best. Siyempre, hindi na makakilala. Gusto niya nga idalhin sa Maynila. Bawal yun. Kaso ang problema baka maano sa biyahe. Bawal yan. Kaya, Nag-aalala yung anak ko. Baka na mamatay. Baka ano mo? buuran yun eh. Init ay. Init. May lapit sa ice mo. Oo.